Tingnan natin si Imboy kung karapat dapat bang premyuhan mamaya. Walang susuko. Kaya natin to. Ayan mga kasinag, tanghali na. Nagbalat pa ako nung niyog na igagata ni Mrs. dun sa sitaw na kinuha niya dyan sa tanim niya. At babangutan daw niya ng alamang. Ngayon pala, ito na. Trabaho ko na mga kasinag yung pupluringin namin. Ayan. Pinapatag ko na. Ayan. Sobra naman yung lupa, binabawasan ko. Inasada ko muna yan mga kasinag para madasik ko siya. Kasi kung hindi ko huhukadin, basta dudukdukin ko, matigas, hindi madadasik. Kaya ginawa ko, inasada ko muna yung ibabaw ng lupa. Tapos kasi sobra naman yung lupa, dito ko inilalagay sa kabila naman, doon ko hinahagis. Doon ko hinahagis yung lupa para, kasi medyo mababa yung kabila na yan eh. At maglalagay pa ako ng bato dito, tataas pa yan. Pagkatapos ko nun, makandasik mamaya, ito naman ang gagawin ko. Itong kabila na ito, labas ko yung mga gamit dyan. Ang problema nito mga kasinag, yung naglilimlim na manok. Ayan o. Ayan o. Saan ko kaya mailagay yung naglilimlim na manok na yan? Mamaya ilabas natin itong mga gamit lahat para mapantay ko naman yung kabila na yan. Tapos itong sala. Kasi itong mga kasinag, hindi ko na po yan lalagyan ng bakal. Bato lang, kasi matigas naman yung tambak niya. Lupa kasi ito mga kasinag. Purong lupa naman yan, kaya matigas ito mga kasinag. Hindi basta-basta yan bababa. Purong lupa ang tambak ko nito. Ang taas ay 3 hollow block ba ang taas nito? Pakatambak ko. 3 hollow block na yata ito. Sa 3 hollow block ang mga kasinag ang taas. Kaya yan, hinuutay-utay ko na. At nang matapos na ito mga kasinag, para mapapluringan natin, ito ba ang gagawin natin. Let's go, trabaho na ulit ako. Napantay ko na siya. Dadasikin ko lang mamaya, gagawa pa akong pandasik. Tapos lalagyan natin ng mga bato. Tapos pagkatapos ko nun, makandasik mamaya, ito naman ang gagawin ko. Itong kabila na ito, labas ko yung mga gamit dyan. Ang problema nito mga kasinag, yung naglilimlim na manok. Ayan o. Ayan o. Saan ko kaya mailagay yung naglilimlim na manok na yan? Mamaya ilabas natin itong mga gamit lahat para mapantay ko naman yung kabila na yan. Tapos itong sala. Kaya nire-ready ko na itong mga kasinag. Diretso flooring na yan. Kasi hindi pwede na habang may nagpo-flooring, nagpapantay ako yan, nagkatrabaho pa ako yan. Kasi walang mag-helper. Ako kasi ang maghalo ng simento, maglalagay ng simento dyan. Tapos yung kukunin ko naman tao, siya naman ang gagawa dito sa loob. Kaya nire-ready ko na lahat para mabilis mga kasinag. Ayan ang gagawin natin. Ngayon na ito sa misis. Ayan kakain na. Ayan. Kain na tayo. Sinundo na tayo at kakain na daw. Ano pa ulam? Ano luto mo ng ulam? Si Andrew, si Mama. Hi. Hi nga kayo, hi. Hi. Hi lang ako, Lin. Mahihain. Nasaan si Janjan? Ayun. Nasa kasalan daw yung anak kong lalaki. Doon makikipananghalian. Kain mo tayo mga kasinag. Update ko lang po kayo mamaya sa mga kaganapan pa natin gagawin. Mga kasinag, tingnan natin si Imboy kung anong ginagawa. Ayan, may mga marites. Nagkakape. Dito tayo mga kasinag. Tingnan natin si Imboy kung karapat dapat bang premyuhan mamaya. Naghihina ako sa gagawin mo na. Very good. Very good na mga kasinag. Naghihina lalo ako. Malakas pa mga kasinag, wala pang bawas.
Kailangan kasi madasik itong mga kasinag eh. Magayo na baga doon. Para magandang maka-uring. Alpog. Bigat! Pagkatapos ko ito mga kasinag, yung kabila naman. Tapos bukas, magkukuha ako ng mga bato dyan sa tabing dagat. Siyang ilalagay ko dito. Ay, salamat. Thank you, bunso. Ay, pawi ang pagod. Kaunti lang mga kasinag, ito lang kantuhan na ito. Kung mapansin nyo. Yan lang kantuhan na yan, oh. Hanggang dito sa may sa akin, ang hindi ko nadadasik. Pero dyan, dasik ko na yan. Ito na lang. Ito lang dadasik-dasikin ko. Ang kapanghina. Ulit, banat ulit. Sige. Bayo. Matibayan ka pala magbayo. Natatanyog ang harong. Alpog. Pangina, bigat kasi. Wala kasi ako makuha na medyo maganggaan. 5-6 na bagsak lang eh. Panghina na. Ay. Panghina na. Lord. Thank you. Walang susuko. Kaya natin to. Banat ulit. At mamaya mga kasinag, may hapon, pabito kami. Pa-order kami ng simento. Pupunta kami mamaya. Tapusin ko lang muna ito. Natapos ko na ito mga kasinag. Natapos ko na yung pantayin. Ay, madilim na yata dito ah. Ito naman, hinukay ko kasi sobra yung lupa. Kasi yung lupa niya mga kasinag, pumantay na dito. Kung ma-flooring pa, aangat siya ng ganyan. Kaya, binawas ko yung lupa mga kasinag. Alisan ko yung lupa yan. Dito ko naman ilalagay. Diyan, dito ko itatambak. Sa gilid na yan. Panama yung sabi ko dito o pagtambak. Paikot dito sa deposito ng CR na yan. Kasi ito mga kasinag, tambakan pa yung paikot na yan. May hukay pa kasi yan. Kaya, tatambakan ko pa yan. Pahinga muna ako at si Mrs. mga kasinag dito. Mabahog kami ng baboy. Tignan natin. Bihog mo na. Yung alaga pala nating kambing ngayon. Oh, wala bang pichay dito. Oh, ito na yung anak ni Kambi. Ang cute naman. Tapos yung inahin mga kasinag. Ito naman yung anak ko. Bless, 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 bless. Oh, bless. Bless, sabi mag bless. Laki na agad mga kasinag ko. Bilis lang. Taba-taba pati. Pero usog. Natabo mo dyan. Natabo ka lang pang sa baboy. Eh dahil pala nakuha ko ng malaking bato kasi yung butas sana nalagyan ko. Lipat na lang gatas pag siminto mo doon. Ay, lipat na lang dito sa gitna. Ay, oo, tama ano. Ayan, tama yung naisip mo. Tama yung naisip ni Mrs. mga kasinag na si Upay, ilipat namin doon sa gitna. Kasi wala naman nakakulong. Tapos pag nagpa-flooring ako ng bahay, sa ako, buhusan ng simento yan. Kasi sabi ni Mrs. nilalagyan man daw niya yan ng ano, ng bato. Kaso inuungkal ni Upay. Kaya ganyan, lumalim.
Maya pahinga lang ako, trabahuhin ko naman yun hanggang mamaya kung hanggang saan kaya nating trabahuhin. Tirahin natin ang tirahin. Sipag talaga ni Mrs. Simula dumating ako dito mga kasinag, hindi na ako pinapasikaso, siya na lahat gumagawa baga. Ang kulay ng damit mo, saan ko mag-sandal at ganyan ang kulay ng damit mo? Sako nga niyan. Sako? Ay, sandal ka sa sako. Asikasuhin mo namin mga kasinag itong alaga namin ha. Update ko kayo maya maya. Mauwi na tayo, mauwi na. Tapos na tayo mga kasinag, magpakain ng baboy. Uuwi na tayo. Me! Dahil man palang sila nagkakanpitsay, ano? Kain ba yun ang picture na? Oo, masarap magang pitsay. Hindi nila alam na pagkain yan. Me! Nakiharutan o. Uwi na tayo, uwi na. Butasan mo na, taram na kayo ng tuglunan nila. Oh, uwi na. Ang bilis yung dalawa. Masarap pa uwi na ang bilis nyo ah. Ang lubi do, parat-pat na. Dapat nakanuhan yan. Wala, graba zero. Igdig, habunin ba duman? Wala kaya nga tugdunan. Kaya nga ni. Diyan mo na lang yan, taday may dyan nauranan. Abot na lighter sa maasit. May lighter ka dyan? Ayo. Ano? Yan po ka. Yeah. Kain na kami dyan. Ang oras sa alas 7? Iyo, alas 7 na. Maga pa. Matrabaho tayo ng 8 to 8. Overtime na yan. Overtime ako makasinag na 3 oras. Alas 8 naman ako nag-umpisa kanina. Kaya ngayon, trabaho ko 3 oras. Ha? Maganda yung makita lang mayaman kami. Kaya maraming palay. Hindi masabing palay yan. Ito naman ang gawin ko makasinag. Trabaho mo. Buwasan naman natin ang lupa. May gusto talaga si Papa? Itong lupa na ito mga kasinag, ito yung galing sa loob. Nilalagay ko dito paikot ng deposito ng CR. May baka sa libot. Masama kay paglibot na. May prosesyon pala mga kasinag dito. Gawa na ang magpipista na sa April 27. Kaya sasama daw yung mga bata pag prosesyon. Ilang araw yun? Libot na yan. 9 na araw. Ayan. 9 na araw. Sige na, mapunta kayo. Halutan mo yan. Nagbating na. Nagkampa na. Halutan mo yan digdig. O, Dito na kayo maandad bahay. nag-blackout na siya. Nag-blackout? Dahil. I-charge mo yung battery na. Iyo. Fail tayo yung battery. Dahil. 64 pa po. Mga sinag, tama na muna ang ating trabaho. Pahinga muna tayo. Hanggang dito lang muna. At bukas naman mga kasinag. Ayan o. Ito pa yung kunti na yan ang alasan ko ng lupa. Yan. Kunti na lang na yan. Ito medyo pantay na siya. Yan. Pantay na yan. Yan. Mga sinag, hindi muna pala ako nagpunta doon sa Bito. Sa barangay Bito, hindi muna ako nag-order ng simento. Kasi palan, aalis kami sana kanina. Malaki pala ang tubig dagat. Malulublob naman yung motor ko sa dagat. Ay kalawangin na pati yung ilalim nun. Baka matuluyan ng marapak. Kaya sabi ko bukas na lang. Sabi ko kay Mrs. Para nga hibas ang tubig dagat. Gabi na kasi makakasinag. Tamang-tama ito. Mag-aalas 8 naman. Pahinga muna tayo. Baka bukas ang umaga pati mga kasinag. Mag-order na kami ng simento. Habang maliit pa ang tubig sa dagat. Pag lumaki na kasi mga kasinag, baka hindi naman kami makadaan. Sa lahat po natin mga viewers, subscribers, mga kasinag, hanggang dito lang muna. Bye bye.